Programang ingka pakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing hindi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak hindi kalman laing. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa kunain nga ron ti surat, ti pakasalitaan ni Lot nga napauluan, nagbalbaliwen? Idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Manong Nemi, tas yung mangpet ni Robert, nga saan nga nabartek? Ay, milagro. Milagro, milagro. Robert, si kakadig ng peso? Dinamag kumanong. Kaapay, sa balin tilanga? Sa balin nga talagang tilangam. Kastubat lang ang kitibigat ha. O kahit ko sa wen, langam nga pimanaw, langam met lang nga nag-awid. Saan ka sa katig na duma nga nakataktak ng ka nga pumanaw, hintun sumangpet ka, awanin ti lomo mo. Nasanger ka, kat sikarilyo, nakalablab baga di kiti matam, samun nga mo ornos ti buok mo, narugitin ti arwatan. Ngayon takit, noon at langam nga pimanaw, sut langam nga dimteng. It's a miracle. Nagbalbaliw akon. Ha? Nagbalbaliw akon. Nagbalbaliw kan? Ay, sapo. Kahit mo sa amin, kakalayon nga bartay ka. Kakaiso na nga sa anak ka na bartay, si Mangpit. Ano pala at saom? Una ta. Sige nga natin, sige. Ket gapo, ta saan ka nga na bartek nga dimteng, let's celebrate. Ano pag-celebrate ta? Di. Napapaspasamak kang galota. Sikan sama titi na bartek. Anak ka diti maisagan no ag-celebrar. Arak. Hindi nga gumatang ti arak. Tao minum tayo doha. Basta nagbalbaliw kan. Inikat ko lang ti arak kan. Painumanak ba nin? Haan at italang. Tayin tumbigat. Kalpasan ti selebrasyon. Saan lang nga uminom? Ken saan nga uminom? O kamusta gayong tilakad mo? Intun bigat. Sumarikak to ng trabaho. Wow! Wow na wow. Talagang adad na celebrar ta. Managsaka na tulagi din nga mga ipadamag kalagi di ka opisinaan. Ipadamag kung to katakuhada nga na live-in partner ko nga ni Robert, nga mamartek. Saanan nga agbarbartek, nagbalbaliwen. Nagbalbaliwen? Kunadan to, uwan ko October. Ken may sa, awan dun ti, ilimlimit ko kadatatan kininanang kinikakabsat ko. Tano tumawag da, kumustain dak, kit agdanda na kami kini Robert kunak, ni Robert amang Martek, kunada na wakit, saanin, nagbalbaliwen kunak to, nagbalbaliwen, kunada to. Sige, mabiglangan na da, tinaggumatang ti arak, beer, ken kumutang ti pulutan ni Jay, oray nagsweetheart na. Nakaluto kan. Nakaluto ako. Nadapain si Dayan. Ngem. Uminom tapay lang muna. Bigir kaniyak Manong Nemi idinto ta brandy nga dayta ti brand ni Robert. Imata nga payan na imas kala pulutan Manong Nemi. Liempo. Iti subang payat ako Manong Nemi agur-uroken ti loko. Ngawin sagana kong ti amin, iti may saganak. Ising na.
Robert, let's celebrate, sweetheart. Ah, nagmurmuray ka na. Nakaturo ka gayong nangurureken ka. Sagana magkaya man. Kaman eh. Brandy kang ka, beer ka niya. Sige, tawag kag na basom, gabutamok na dyan kang aga-ice, talatan, sa lukatakon ti beer, okay? This is for you, sweetheart, and this is for me. Cheers! Cheers! Ah! Amom nakaragsakak, na talagang agbalbaliw kan. Nga saan ka nung uminom ti arak? Irukim ng tunubigan. Gabutag sa libertad ang amin, iso minom ka pala ita. Ti sigarilyo, hanggang sigarilyo na. Hanin, kendi aklatan. Wow! Ad-adamanin nga namin pindas ti romansa. Saan kang agad sigarilyo? Kaya ad-dabasit inom mo, di manso ita. Una, kanan ka ita. Pulutanin ka ita. Napapaot ti romansa ta itan. Tano, nabartek ka ket. Awad pulos. Ita, kalkalingan nat inom mo. Ta imposibleng ibusem deta. No adda 1/4 nan. Unong kuduana tapno get sure. Pero gantan ti romansa. Makatalo ak tumuntin nga beer. Ket kasta nga rod tinapasamak manong name. Kasla nagsubli kami ti dati idi nga bara iti ayan-ayat mi kini Robert. Dedi may kadwa, may katlo nga panagkanaig mi. Dedi imo na ngamin ket nasaktanak eh. Tiyak kung kinayat nga inulit. Ngami di pidwanan manong pitlunan ka nagtultulo yan. Kasla kasta itati mapaspasamak kada kami manong. Gaputa kayat natmangan, alakit impakan ko tanagmayat-mayat manong nemi. Awan ti makaiparit, Robert. Aramidan tati kayat tangaramidan. Iti na duma-duma nga posisyon. Iti mamin ano nga rikos. Gaputa nakakondisyon ka. Nakakondisyon ta nga dua. Oh, Robert, sabi ko tapod nung agbalbaliw kan, sabi ko Nagpapas kami kadedi nga rabii manon nemi, selebrasyon, ti panagbalbaliwan, ti live-in partner ko. Kat gabot agbalbaliw siguron, planon min tumitan ti panagkalay sa amin, manong nemi. Kabigatan na, rimor kam ngagpadpada na pa nagtrabaho iti construction, siyempre kamat iti pisina. Kat siyempre, si Raragsakak nga nangin padamag iti kaopisina best friend ko manon name. What? Ni Robert nga asawam nga mamartek? Asawa? Live-in partner? Live-in partner mo? Nagbalbaliwen? Naskas daw ka di? Ha, ani? Samot ka din nakaskas daw, Kaslaki ni tatang ko. Mamartek da JD. Di ko nagbalbaliw madlaing. Kasbat ka ni Robert. Idagar-aram pala kaniyak amukon nga mamartek. Gabuta, inbagahan na I love you, kabayatan nga agat-arag soon. Kat gabot ipatpatig ko isuna. Numampay, college graduate ak mga opisina isuna kita pasaray tricycle driver pasaray sumbrek ti construction. Saan ko ngayon bain? Gabot talagang ipatpatik ko. Aging kain sagot kong kengkuhanan ti kinibirahin ko. Nupay, ado nga magbagat, nagbalbaliwan. Kitam, napasamak matlangin, nagbalbaliwan. Ngata? Ano nga ngata? Kat nagbalbalawin. Saan nanto nga takang sublian ti arak? Pakasintira ka. No sumangpet nga nagabot trabaho nga nakainom mo no nabartek.
Saan pa nga nagbalbaliw? Ngayon no sumangpet nga saan nga nakainom, talaga nga nagbalbaliw. Pinapuno naman nung nemi ong tandak datatang kininanang kastamat tandigri kaapsat kun wasta nga tawagan da. Gabot na nakita da idin manong nemi imay da idin si marungkar dito ya syudad, imay si marungkar dito pagkasaraan. Ket nakita da idin ni Robert. Nga nabartek idi manong. Nabartek idi ket ano nilat oras. Kaganga nga inyam amok nga isut live-in partner ko. Kimuntra da amin mano. Awan ti kumanunong kanya. Taka naglaglaga ka no. Professional mga obisina, kalpasan na. Tinagbali nga live-in partner ko, Ma'am Martek. High school graduate lang. Tricycle driver, construction worker. Anakanot serbina nga pinaadaldak. Takasan tumala pagtungpalak. Napya kumamot no sa nga Ma'am Martek. Ngayon kinunakmat ka na kuhanda manong nemi nga aramidag ti amin na pang magbagak ang kuhana tapnog balbaliwan. Napasamak nga rudan manong. Idagawidak dito balay manong nemi at isunan. Nasapa ka? As naglayang ti pagtumpa ko brami. Kaya nakaluto ako. Wow! Nakaluto ka? Kansa nga pa yun nga naabartek? Another celebration. Loko ka. Ang sarding ko lang arodan, painuman nakmanen. Celebration nga manen. Tadno na pinpintas tumanen ti romansa. Adamot pala tadap, di ba? Ginundom laing iti rabi. Ang dapat yung kuduana nakaref. Siyak, adamot pa'y talo. Iso nga, another celebration, sweetheart. Aginom tamanen. Kato kang kanayong ordet nga celebrasyonan. Dito lang, hindi lang rabi ikat ita. Tadi mo tayo na ibos di arak mo. Ngayon ito naawanan, awan nga talagaan. Iso nga, inakamanin mga halap pulutan. Kamayatan man nun na at turungak ng panggumatang tipulutan, timawagak sa jibalay. Hello? Luta anak, nakatawag ka. Na problema am? Mailiw ka lang kata kayo nanang. Kumusta kayo? Agad nasiyat kami mata. Ni tatang. Nasiyat man. Ni manang. Agad nasiyat na mayat. Sudak ang kasawa kang nagiti. Yanak da. Ganda kayo nga ni Romeo. Romeo? Robert, kudak ko ma. Nagbalbaliwan nanang. Ano ya? Ni Robert, kamamartek. Nagbalbaliwan. Nangrugi di kalman. Sa ita. Kastaon nga tinagsak ko. Kag-celebrar kami. Kaya kasim ta na pa nagtrabaho, itay sumangpetak, at da isunan, nakaluto pa yan. Yung nakainom. Hanggang nakainom. Madamdaman lang uminom. Kung lang man nagbalbaliwan. Nanang, selebrasyon. Ibusan na lang da jay tedana idrabi. Awantun. Ngata, nanang. Nagbalbaliwan, nanang. Nagselebrar kami manen kat inibusnan manon nemi ti arak nga da ito yan ti maudiwan kat nukasan no tiragsak mi nga nagkanaig idirabi kastamat manen manong rinobi kumangastoy na rinobi kumangastoy haanin na saan tanton ngo minom maudi da ito yan kat oray awan inom mo kat awan inom ta. Okay, may tilat na romansa, di ba? Kasta nga ron tinapasamak manong namin tuloy na tinagtrabaho nagtrabaho akmet ng opisina akmet manong no agawit no isuti umuna isut agluto numaud-ud isak nukat agluto awanin tagat arak awanin tagat sigarilyo manong nami makabulan 2 bulan aking kang agbalawak. 2 bulan nga jak natat nga na. Another celebration. Yung matangak manong name di pregnancy test. Ket positive. Wow. Yung sampai kasigurado na ito, 2 bulan pa lang
Nagtalo ang bulan, upat ang bulan, sigurado. Kaya padamag ko manon nemi Kenny Robert. No kasta, adan to anak ko. Anak ta ko naman. Uno anak ko, putot mo. Let's celebrate. Madi ti arak. Nung asikog ti babae. Dagat nga rin lalaki ang masikog mo. Madi ti arak ti masikog kunak ko ma. Di siya na tuminom. Dua bulan din, sweetheart. Huwag. Kasano nga rin nag-celebrar ta? Ang balin naman nag-celebrar nga awan tuminom. Kasano? Di, patuwar ka, tagsalat ha. Sweet music. Sige. Ngayon, ay celebratan to na tirabaho ti kama. Tagsibog ta. Sino nagsaka ka nang ipadamag kadatatang kininanang kinikaabsat kumanong. Kaya't mo sawen. Adan, sikog mo. Wen datang. Kalpasan nga ha. Nakaalaak ka di pa nagbalbaliwan ti asawa. Ay, live-in partner ko. Hinggat mayata. Daan nga ti plano yo. Kasar kayon. Baka katatang. Ipasagay kung to pa lang dati anak ko. Apo ko yo. Sakto. Sakam to kasar. Alawan. Pag sintiram no talagang nagbalbalot ka live-in partner mo. Dua pa lang abulan sa masigurado ka talaga nga nagbalbaliwan. Sapay ko ma, no talaga nga nagbalbaliwan. Fast forward, manong nemi, impas ngay kon ti anak ko. Wow, lalaki manong, di mo ibaga nga junior. Sa nagarod, junior, Robert Junior. Pabunyagan ta nga dakos. Saan ka di nga may pindas na may mesa nga aldaw, ti kasar, ken bunyag. At natakin ka nga, no nakaready ka. Pabunyagan na nga muna sa tantok kasar. No, adan to makatawin na. Dahil to first birthday na, ison to batan ti pa nagkasarta. Yes, sige. Kinayabak manong name ti pamilyak, ngayon matandar iti pabuniyag ni Junior. Kaya't siyempre, adumad na kiti awis ni Robert, inawis na na kiti katrabahuan na. Sunalahing ta, umininom. Robert, umininom ka. Nakababay mo ka na kiti katrabaho at doon pagusto nita. Kitsak tagpasken. Yung mga tipagdanagan. Nang adda di kiti naganak kanya, kakabsat ko. Damo dagat nagbalbaliw kan. Kat nagbalbaliw ang magtangkat. Ngayon, ita lang. Adda nga pasken. Sa akong pagdanagan. No, balik nagton ti bartek ko. Sumari ka tulad ng ti kwarto. Tapaturog ton. Sige ha. Sige. Ina sa pulan manong name itatatang nanang kanikakabsat ko na sa dinutayan ti asawa. Nakita yung titaya. Tayo dati di simbaan, na tayo suna. Tayo madamat panangan, na tayo suna. Ibita kita umatay. At likod na ng tang. Kasang-sanggun na kita katrabahuan na. Nakiinom da. Gagangin ka nung nakidanggay ka mo tayo sa tagpasken. Kung naman nagbalbaliwan. Nanang tatang. Di pa nagbalbaliw kat hamat nga dakas no masublihan. Di madi ka tayo tuloy-tuloy. Gusto ta anak mo, bakit? Gagangay lang naramanan na hindi, mailiw mo ta. Di madi, kat na itultuloy ng tumanan ti aginom. Saan ang tatang? Talaga nga nagbalbaliwan. Pinugustuhan na lang di kita barkada na di kita katrabahuan. Idagpakadan na kita kapamilyak manong nemi awan na talaga ni Robert kaputa. Awang maten di kita kakaduana. Nag-aawid na maten. Kat amat maturog maten manong nemi ni Robert iti kwarto. Kabigatan na manong nemi ng opisina manen. Agsubli akong ti bisina. Wen,
Kahit nangalak iti mang bantay, iti anak ko, tapno di kasta, kat siyempre, makastray kag matlang trabaho, naligat mo tanmo. Nilaeng Robert, iti agtab trabaho, sipod nagbakasyon at nagmaternity leave na liba. Iti sumangpet iti malem, manunemi, inanak ko ti anak ko, pinagawid ko mitlaeng ni tiyaya. Dahil tandan mo iti dito ka nagmalem. Umay kan tumanin ng bigat, Lily? When ma'am? Sige nga rin. Rabiin nga maawang mitlaeng ti live-in partner ko man. Tawagat. Tinamat sumbatan ti cellphone. Agriring. Nakaturog kon manong name ni baby, idita. Ada nagsardengan nga tricycle, iti sango ti apartment. Idi makiktutak ta ko na, Hey! Nga! Na? Sino dyan? Hindi mapagmukitain. Ni Robert. Robert! Abay na baratag ka manin. Ana? Ano ram? Makantutunig. Umat ka makatutunig. Kinakuyo din na kasta. Sumurag ang magkait. Abay na baratag ka manin. Nabartag ka darabi, nabartag ka manitan. Mas tiarak. Siyempre, nag-inom kam ka lagi ni katrabahuak. Kailangan mo't nga yabandak kit sana ka mapan. Iso nga, ano tayo? Nagandalaklamam? Kunak mo nung nagbalbaliw ka. Dan, subliak, idikalman, imas. Sa kita manin agad. Nabartek ko mayat di ba bartek? Diyos ko. Dito iti kunak ka nagbalbaliwan. Sumad lagay ma-question mark. No kastang ibagak kada kita saan nga mamati. Nagbalbaliwan? Nakaturugan manong name. Nikat ko lang di sapatos na. Sulita ka mga sukat kang kwan. Siyempre, manong nemi, saan kami nga kasilid, at napartek nga rin. Naturogan dito supa. Tinutukak latan, electric pandap, no. At mang babaaw, no mang palamis kang kwan. Kabigatan na, manong nemi. Ririingat. Hoy, nagring kan. Hindi ka man magtrabaho. Trabaho. Ikagtrabaho. Sigta ulok. Mawatan takto dito ka do. Tumawag latan kayo ni Purmanta. Bagak na sa anak kasumbat. Takasanukat na pakarumaman di minom drabe. Bigbigat. Tinakong tanakasta. Matong pa ka. Robert. Hapi nga sinubliam. Hapi nga sinubliam. Sumartagan! Pwede ko ba iti maturog? Di na pag-ibiangan. Iti nagsangit manunimi ti anak ko. Sus! Pasada ka man na nagsangit na sangit! No sabo pasada na pisitan. Ano ta ko nam? Pisitan tinak ko? Kit makaringgor nga rin. Sa makaringgor ka pa, tandakan eh. Napang ko pinasardin ng tubing mami. Hindi ta umay ni Lily. Ma'am, adamat ni Sir. Ore adda. Ano mas si kasot. Kaya dinamot ang kahiwan. No adda isunod to, adda akmet, ang mga no, kwa ma'am. Kastulangin, mawatak tiket mo sa wan. Balasit ang kamat nga rod. Alam di ko di gamit ni baby. Ta itukot mo di balayo. Ta di balayo, iti pangaywanan kong kuana. No, the problema, tawagan na. Amo mo tinumber ko. Amok mo tinumber mo. Sige, ma'am. Happy ni sir. Napartek drabi. So, nga mo ba naggubra? Sumabit lang nga. Tayo sa ganak ti masapsapol ni baby, ha? Uritan hindi gusto ko. Alam pa na ito indayon ta ibitin mo sa dyan. Alpasan na,
alam to, grupo atak matintak ti opisina. Iti aldaw, agawid akto. Tapno, masarong karang kay metlaan. Nagsubli ti dati manunay nga aramid ni Robert. Aramid na manunay nga saan nga agtrabaho. Numausawanan, makapanganin ti bigat, rumwaran manunay sa dumteng rabi na bartek tumanin. No kabaylan na't agawid isisuna. No saan na nakabaylan, idur-tudur di kiti kakaduan. No ibagag da ito manunay kini Ani. No maminsang kit basol mo. Siya, basol ko. Kumon. Insar din na lang, idin, iminom kay pela. Doha lang arabi, di. Tilang pa nang isunod na kit, idi talag pabunyag kami. Pinanggustuhan na lang katrabahuan na ti kunana. Ngayon tuloy na mata na kasjay. Nagsublim naman ti dati. Yung baga, tas anak yung manugot. Ngagadan ti bunyag ken kasar. May salay nga aldaw. Tapay. Di mo kayatin ti makikasar ken kuana. Saanin no saan ngagbalbal yung gusto. Ginapod no na. Kahit kung pahigid din, tag-resign ito. Tagawid akong di lugar mi. Ije tulangin nga mangkita, iti trabaho. Ti anak ko. Dananang kintatang di mga iwan. Kuno saan, sakripisyo ko di amin. Mapangkuitod ka takuhad na ti apo ko da. Taiwanan da. Tadi tumitlat pagtrabaho. Ngamtap numaliklik ako ni Robert. Talagang nagawid ako. Saan ta nagkatrabakuan, kumadre, ngayem. Nalangarod, agad ako mabaling ko, nasa desisyon mo. Napintas mo, tapos di kasta, kahit saan ka may liwliuhan, itikas ki ni Robert. Na minsan nga nagbalbaliw, ngayem question mark, nagbalbaliw, datat nakawad mali. Masubyanam, no na tayo nagbalbaliw, pagkatapos subyanan na. Nakadel-delikado. Kumarkaro. Iniimbaga kini Robert ti planok manong nemi san iding nakainom. Gabuta na usawanin. Nakaring, nangan, nagdigos, nalimbyot panunot na. Bakasyon. Adak dito kasera. Papanamanin. Ito lang, ito barakada. Saan mo na kaya tagtrabaho? Diyan kaya construction. Nakalas-lastog, katrabaho ako naman sa takalaingan. Nalagabunan no apeng, barbartay ka. Nabukada ko ada. Anak may tulong nga tabartag. Di mo kaya tindag balbaliw? Lota, biyag ko da ito. Arak ti biyag mo. Asin dapat patay. Siyak, da kami ti anak ta. Wano ti arak. Hindi nga question. Siyempre, napatag kayo Napatag mo ti arak. Isa doon. Amom ka di nga, into nulones kat isubmit ko ti resignation letter ko. Ito yung pisina. Dapat resign ka. Kasi ano ito pagbiyag mag-resign ka? Hanap mo mapasubilit construction. Pumanaw akton doon. Pumanaw kami kanitsyon. Paano nyo ka ma? Agawid ako sa lugar mi. Ito yung natatangin namin. Ibatik ton. Ganak ko kadakwada at surat pangayuan. Kaya nagsapulak to trabaho ko sa dyan. Sana ba't siguro marigatan? Tado matigit mabaling ang pagsarkan sa dyan. So ang ito no malem no lunes, kaya agawid kanto dito awan kanton kini baby. Tulawing sasawot. Kaya mo magang angawak. Dalataking kan saan ka mamati.
Tinitagan. Dinak matalawan, namok. No saan ka ang talawan, hindi? Matalawang kita. Iti Lunes, manong nemi, nag-resign ako. Gayem, tumatawag ka lang ako, kumadre. Huwag kumadre. Marang no, dato kong tao kung pumasyar dito, tapno, nakita ta. Nakaroten. Katanang ko na ni Robert, saan nga mamati? Ito sumangpit nung malayaman na, awanin. Andamat na pastor ni Sona. Nga ba ta, bagak iday aking kukuha ta apartment. Nagito arawatan na eh. Kaya, insagana kang iruwarton. Tanto lang yan, mga alakad kita arawatan na. Kasano nyo sumangpit nga na bartek? Kaya uno saan idurut-tudur di kakaduan. Awan ton ti bibiyang ko. Saan mo ka din nga patpatig? Napatpatig mat kong kuhanan ti arak gamit ti siyak. Kaniti ta kami. Pambarak pa nga nga ipatagisuna. Ani inlabang ko ti manong atawan. Ngam ka po ta talaga nga saan napulos kang balbaliw. Nagbalbaliw idit manong bulan sana sinubyan. So, nabanugan ti pusok na agay-ayat kang kuhanan. Edi sumangpet kam dito balay manon nemi kastaon ni si daw datatan kininanan. Inalad nga dagos ni Junior. Kailangan kaya ta sa onda ito. Saan ka din nga dati ora yun, anak? Tatang. Pinanawa ko ni Robert. Ada akong dito eh. Tananada akong dito eh. Kadap no, ada mga iwan kini baby. Aywanan nyo. Taag sa pulag trabaho ko dito eh. Kasano nasukunan na ka na dyan Robert? Ora ulit-ulitan na kasukunin tatang. Saan ito na sumurot kang kuwana? Saan ko nga pagkanalo isona? Nagring ti cellphone ko, manong name ni Robert ito mo tawag. Hello? Hello, sa dinutayin mo? Haya? Ito na tayo niyo. Diyan ka din magaking ka? Hanggang angaw, kasta. Anak hanggang angaw. Iba pa nagkaro din. Indro mo di kita ruwatek. Galakmatan pastrikan di apartment. Asan ko pastrikan da ka ko? Manasid ibagam nga agupa ka. Awan di kwartag. Nagsabol ka. Umay di ta nga maong pagpletek. Sayang lang ti pagpletem, Robert. Umay ka to. Ano umarang kumanto? Umay kay sukunan. Saan kami nga sumurot kayo? Sige, kita daw brak. Bye. In-block ko pa kayo din, manong. Juan, in-block ko pa kayo din, Robert. Nagsapo lang ti trabaho ko dito lugar mi, manong namig at saan na kanarigatan, gabot experience ko. Kan kaputa talaga nga dabakante. Mga opisina ak manong naming agawid iti malem, kat no magawid na, siyempre, may nananak adagos, gabutad dati anak ko, mga niliwakan niya. 2 bulan, 3 bulan, manong nami, idita, intawag da, nada ka ni Robert sa Dibalay. Abi pinastrekyo, sa miya pinastrek. At da isunat sango. Anat lang, ana. Ikit kimutong na burangin. Nadarwatan na, nadabag na. Ano, desisyon mo. Jakon kayat, nanang. Jakon kayat. Ore baga nang agbalbaliwan? Agbalbaliwan? Sana kung mamatik ang kuha na nanang. Yung baglagi din saan kami nga nagkasal. So, oraan at araramidan na. Jakon maawat pa isun. Talaga nga saan ko nga inawat pa manong name. Talon titawen ni John manong name iti agdama. Ado da kita agar-arim kanyak manong.
Nga mabutay nga gayat manin. Gapot tadi gito agar arim kanyak manong. Papada amin nga amudat uminom. Jak tula mo manong na minintun ka ano nga malukatan pa dato'y puso. Wano saan ko nak, manayin ti anak ko. Yung jak tula mo na dan tumitlang makalukat ti puso. Dito nga ro ti pagkasarita ak manong thank you ti anos mo nang ibasa. Ket sapay kumata da ibatik nga adan liwliwakan magsarmingan ti biag kada giti padak nga nagbuya ken nagdengeg. More power to your program manong and God bless. Tuwing nga ro tagyaman nga pagayam mo, luta. Thank you kay nga luta, ating ka pa nagsurat. Thank you mat kada giti nagbuya.